Good morning, my dear friends, and welcome to the Philippines. Pag-usapan po natin ang tungkol sa bagay na yan. Ayan, ano ba yan? Yan po ay 2551 Q form, 2551 Q form or percentage tax for individual business. Kasi sa mga non-individual businesses po like corporations, like co-op, mga ganon, or associations ay 2550Q. So pag-usapan po natin ang individual businesses percentage tax or 2551Q form. So ano ba ito at paano ba ito file at kung kailan po ito dapat i-file? Ayan, so ngayon po ay March 2023, kaya dapat ay paghandaan po natin ang pag-file ng ating 2551Q form this coming April 1 to 25. So ayan, ang 2551Q po or percentage tax for individual businesses ay dapat i-file ng April 1 to 25. Yun po ang date of filing. So on or before April 25, dapat naka-file po kayo para hindi po kayo ma-death penalty. Kasi pag na-penalty kayo, sa isang form lamang po ay 1,000. Ayan, so ayan po, pagpatuloy po tayo. Ang pag-uusapan po natin ay yung manual filing of 2551Q form or percentage tax for individual business. So, paano ba ang pag-file? So, ganito po yun. Pumunta po kayo sa BIR, humingi ng maraming copies of 2551Q para meron na rin kayong gagamitin sa next quarter. Ganun po yun. Ayan. So, pero ang gagamitin nyo lamang po ay 3 copies of 2551Q form and then i-fill up nyo po yan with signature, overprinted name, and then pumunta po kayo sa bangko with the COR or Certificate of Registration. Kasi kung wala po yun, kailangan pumunta po kayo ulit sa BIR office para ipatatak po yun. Kailangan po kasi ng tatak ng BIR bago pumunta sa bangko para maiwasan po ang doble-dobleng pila together with the COR or Certificate of Registration with the 3 copies of 2551Q form. Dumiretso na kayo sa accredited bank ng BIR kung saan kayo pwedeng magbayad. So, ganun po ang manual filing of 2551Q form. Sana nakatulong ang tips ko mga kapatid, mga kaibigan. And ang next naman na pag-uusapan natin, my dear friends, ay tungkol sa kung paano i-compute ang ating percentage tax or 2551Q4 for individual businesses. So according to BIR, nung nakikape ako last week, dahil nga libre doon at masarap ang kape nila. So ganito po yun. Mula ngayon hanggang June of 2023 ay 1% pa lang daw muna ang ating imumultiply sa ating gross sales for the whole quarter. Remember, ngayon lamang po na March, April, May, June. Hanggang June daw po yung ating 1%. And after ng June, babalik daw po ito sa 3%. So, kung magkano po yung ating gross sales for the first quarter, i-multiply mo po yun sa 1%. Huwag niyong kakalimutan para makatipid kayo, 1% po yun. Pero after ng June, babalik po ulit. Ibig sabihin, sa second quarter, magiging 3% po again or ulit ang ating imumultiply sa ating gross. Po, my dear friends, my dear business owners, ang aking konting tips and reminders para hindi po kayo ma-penalty again. Iwasan po natin ang ma-penalty kasi sabi ko nga, sa isang form lamang, 1,000 na ang penalty.